bumili nga pala ako ng iPad Air. Bumili ako, gagamitin yun sa online classes. Na-unbox na pala siya doon kasi sinetup na. Doon na siya sinetup sa SM Mega Mall. Ito na yung iPad Air. Space gray siya, 64GB. Ang chipset nito is A12. Ito siya. Nabuksan natin. So ito na siya guys. Space gray. Bili ko nga pala dito is $29,990. Ayan siya. Ito siya guys. Pahirapan yung bili dito dahil nagkakaubusan na ng stock. Okay. So, ito na yung iPad Air. Bubuksan natin siya. So, naka-setup na siya guys. Doon na sinetup sa SM Mega Mall. Tapos ito yung charger niya. Ito yung manual. Tapos ito yung adapter. Ito yung adapter guys. So yun lang guys. Ilalagay ko na dyan sa description yung specs niya. Pati yung price. So yun. So what's up guys? Ang gagawin naman natin ngayon ay yung mga binili kong magandang mga accessories para sa iPad Air. Ito yung nabili ko nga palang iPad Air. Yan. Para sa akin, pag may iPad Air kayo or kung iPad 7 generation, ang magandang accessories na bilhin nyo, ito, keyboard, Bluetooth keyboard siya. Nabili ko lang siya sa Shopee. Yan. Kasi ito naman, Logitech mouse. Bluetooth siya. Nabili ko siya sa Silicon Valley sa SM Marikina. Tapos, ito namang pencil. Hindi siya Apple Pencil. Parang ano lang siya, premium copy. Nabili ko siya ng 1,600. Ito pala is nabili ko ng 1,300 yata. Tapos ito naman nasa 500 yata yun. So mabibili mo yung keyboard sa Shopee. Ito sa pinsan ko. In-order ko lang to sa pinsan ko. Yung magandang apps ng iPad Air na pwedeng pang online class is yung Word, Microsoft 365, Word, Excel, PowerPoint, tas OneNote, tas Docs, tapos Sketchbook, yun yung mga pwedeng gamitin sa online class. Dito naman yung mga pang-edit din. Tapos, ito nga pala, magandang app na pwedeng gamitin nyo is Sketchbook. Siguro madami na nakakalam nito. Press nyo lang itong button. Tas gagana na siya. Hindi siya Bluetooth. Pwede nyo itong gawin. Mga ganyan-ganyan. Pwede kayo mag-drawing lahat. Ganyan, mga ganyan. Tapos, pag gusto nyo magsulat, pwede din. Mga ganyan-ganyan lang gagawin nyo. Pwede. Gumagana yan. Ito lang guys. Gumagana lang to sa iPad Touch, iPhone, iPad Mini Air. Tas sa Android Air or Pro. Tapos Android Windows. Tas yun lang guys. Sana nagustuhan nyo tong video.